So kanina nakita ko yung ano, yung interview ni former Senator Antonio Trillanes, yung alleged na bribery sa kanya ng na 10 figures daw na yung company Bongo nagpadala ng emissaries na parang yung mga emissary na iba kilala pa ni Trillanes. So yun, na kinausap daw siya na para itigil na lang yung kaso. Kung ano daw, kung gusto mo daw parang sky's the limit. Yung kaso, para wala na lang, para itigil na yung graft and plunder cases ni Senador Bongo, no? Grabe, kung totoo yun, no? Parang very bold naman masyado. Parang tapang naman masyado na alam mo yung puntahan mo yung tao, aware ka na talagang si Trillanes may paninindigan yun. Tapos, lalakas ka pa ng loob na i-attempt mo na i-bribe siya. So, kung gano'n, it's either desperation na yun, talagang guilty na, or parang, ano lang yun, testing the waters, ano. Pero kung 1 billion yung offer, ay, Diyos ko, kung ako lang yun, 1 billion, naku, wala ka ng problema sa buhay. Pero dahil iba naman si Trillanes, kaya hindi mo bribe yun kahit siguro, ano, anong gawin mo, ano. Kasi yung paninindigan nun, kakaiba. Talagang, ano yun, talagang may sarili siyang, ano, malakas yung ano, paniniwala niya. So, at saka, ano ba, sabi niya, si ano daw, sabi pa niya, si Undersecretary Bernardo daw, yung sa DPWH, ang nag-endorse daw, si Bongo, na ang nag-request si Jinggoy na dinaan niya kay Philip Salvador. Tapos si Philip Salvador, dahil kaibigan niya si Bongo, sinabi niya kay Bongo na kung pwede daw, si Bernardo ang maging undersecretary. This was the time of ano yung administration ni Digong, ano. Yun yung ano, doon siya pinaupo nun. So ibig sabihin si Bongo talagang ano, kilala din niya, ano. O yun yung sabi ni Trillanes. Pero dapat mag-comment si Bongo dito, explain din niya kung ano, yung side niya, no? Hindi naman pwedeng, siyempre si Trillanes lang, paniniwalaan natin. Just to be fair, dapat mag-explain si Senador Bongo dito. Kung silent lang siya na parang shrug off lang niya na parang hindi ko na lang pansin para ano. Siyempre magtataka yung mga tao, di ba? Tsaka ano pa, yung mga Diskaya, ano, yung connection ni Bongo sa mga Diskaya. So obvious naman yung CLTG may partnership at saka yung CLTG, di ba? Christopher Lloyd Go. Pangalan niya yung company. Tapos sabihin niya wala siyang pakialam doon. Ba't nakapangalan sa kanya? Napaka-obvious naman. So yun, nag-joint venture yung dalawang company. So marami silang project dun sa mga lugar nila Bongo. So bawal daw yun. Bawal makontrata sa sarili mong lugar, lalo wag politiko ka, bawal. So yun yung kaso, mga either plunder or graft yung kaso niya doon, di ba? Tapos yung ano, pinakahuling issue, sabi ni Trillanes, si Bato malapit-lapit na daw sa ICC. Saka si Bongo, next year naman daw. Yun ang ano, bad trip pa. Di lang niya problema yung ano, yung kaso niya dito. May kaso pa siya sa ano, sa ICC, ano. Di ano na,
pag gano'n edi takbo na naman sa abroad. Parang si Harry Roque para di mahuli. No? So yun, kung magpasabog si Trillanes talaga, solid ano. Solid na solid. Talagang pasabog niya talagang ramdam na ramdaw. Ramdam na ramdam. So yun lang, sana mag-ano rin si Bongo, yung mga sinabi ni Trillanes kung totoo na yung bribery, what the bribery, about kay Bernardo, kung talagang yung connection na sinabi niya ay totoo. Yun lang, para maliwanagan tayong mga Pilipino, di ba? So yun lang. So thank you and please like and subscribe.